Sean Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Comparte mucho. Importante, Sean Travels, youtuber. Mga ka-travelers, mas maganda to sa mga parte, sa mga ligo, dagat, sa mga advanced party, no? Christmas. Mas maganda to kasi mas malakas, 40 watts. Mas maganda yung ano niya, mas maganda yung kasi power base siya eh. So ito na yung pinaka the best para sa mga party-party, mga sama sa mga kaibigan. Mga ka-travelers, mas maganda to sa mga party, mga beach party, mas maganda to kasi 40 watts tapos magaan lang. Ito yung laman niya mga ka-travelers. Watts, mas maganda to. Ito yung charger niya. Tapos pwede lagyan ng mga line microphone. Tapos waterproof. Ito yung pinaka maganda sa mga Bluetooth, mga beach, ano diba? Mga ligo dagat. Mas maganda siya. So i-test natin yung sounds niya para mas walang charger. Mas maganda yung style niya kasi may equalizer siya. Meron siyang equalizer. So maganda siya kung ganito 40 watts. Mga travel kahit saan pumunta, okay na to. Mas maganda to, mas magaan lang na. Ito yung pinaka the best ng mga sounds traveler. Maganda to kasi sa mga party, sa mga
event kasi pwede ito lagyan ng microphone. Tapos doon ka sa Bluetooth sa cellphone. Mas maganda to kasi maliit lang. Tapos mas malakas. Try natin ngayon. Mas maganda siya mga ka-travelers, no? 15 hours yung ano niya, yung battery. Kasi 40 watts siya, malakas. Yung pinasounds ko lang yung mga audio library kasi baka CPR tayo, no? Malakas yan. Malakas yung sounds niya mga ka-travelers. Mas maganda to pang party, mga pang friends, no? Mga ligo sa dagat, mas maganda siya.